Magandang araw sa lahat. Nandito naman tayo ulit sa ating lecture para sa ating database. Ngayon, gagawa tayo ng table na mayroong field na AutoIncrement. So, open muna tayo ng ating Google Chrome para ma-open yung ating PHP My Admin. Ayan, Chrome. Click lang natin yung Chrome natin. And then, dito sa ating URL, type na natin yung localhost /phpMyAdmin. And then, ngayon, halimbawa, gagawa tayo ng isang database. So, dito sa new. And then, lagay natin halimbawa DB student. Ayan. So, DB student, dito, hanapin natin yung collation. Ito yung spelling ng collation. So, kasi Latin 1 yan. Nandito naman ako ngayon sa ibang PC. So, medyo nag-iba na siya. So, dito na lang, collation. Sa pinakataas na option. Then, click lang natin yung create button. Ayan. Hihingi na siya ng ating table. So, gagawa tayo ng TBL info. Halimbawa. Ayan. Gawin natin small yung I dito. TBL info. So, 4 columns lang. And then, click natin yung go button. Dito, gawin natin student ID. Meron tayo ditong first name, last name, at saka yung age niya. Ngayon, sa data type niya, gawin nating integer. Kasi nga, sabi natin kanina, gagawa tayo ng AutoIncrement na field. So, integer, gawin natin 255 yung length niya. Sa first name, gawin natin varchar. Ganon din sa last name, varchar. And sa age, integer. So, gawin natin tong 30. Sa first name, sa last name naman 30 para sa length, and age gawin natin 3. Now, save po natin. Ito sa bandang ibaba. Save. Ayan. And then, wala pa po tayong primary key. So, saan tayo lagay ng primary key dito? Dito sa ating student ID. Ayan. And if you can notice, pwede tayo dito sa change. Pwede rin dito sa ibaba. Yung primary key nandito. Sa ibang computer or sa ibang version ng ating PHP My Admin, yung primary dito na siya, dito, banda dito. Ngayon, iba naman yung version ng aking PHP My Admin, nag-iba na yung location ng primary. So, click lang natin yung primary. Sabi niya, no column selected. So, dapat select po natin yung column or yung field dito sa box na to. Ayan. So, balik po tayo sa primary. Primary key yan. Nalagyan na siya ng key. Ibig sabihin siya yung primary key. So, gawin po natin yung AutoIncrement. Ibig sabihin, yung database natin ang kusang magbibigay ng student ID sa ating mga records. Now, paano po ba gawin yon? Okay, punta lang po tayo dito sa change. Ayan, change. Click po yung change.
And then, hanapin po natin yung AI. Yung AI nandito po sa bandang kanan. Ito po yun. Yung AI po, hindi po yan artificial intelligence. Ibig sabihin po niyan is AutoIncrement. So, check lang po dito sa box na to, under sa AI, and then save po natin. Ayan. Ibig sabihin, meron na po tayong auto-increment. Ito na po yung sign na auto-increment yung ating student ID. So again, yung database ang kusang maglalagay ng student ID sa ating mga records na i-insert sa table na to. Now, para ma-appreciate po siya natin, maglalagay po tayo ngayon ng isang record. Tingnan po natin if meron siyang ibibigay na student ID since auto-incremented po yung inilagay natin sa kanya. Now, punta po tayo dito sa edit inline. Ngayon, edit inline naman siya. Sa ibang PC again, ito ay inline. So, click po dito sa edit inline. Mag-activate po ito. So, close lang po natin or di po close, kundi i-delete yung existing code. So, paano po ba mag-insert ng record sa ating table? Kung hindi nyo pa po alam, meron po tayong mga video lectures prior to this one na kung saan mayroon tayong lecture na pag-insert ng records using SQL code. So, hanapin nyo lang po yon at tingnan nyo kung paano mag-insert. So, ngayon, if alam nyo na, meron po tayong code na insert. Insert into. Into what? Insert into TBL info. So, yung dito sa loob ng open and close parentheses, hindi na po natin ilalagay ang student ID. Skip na po siya natin kasi po naka-auto-increment na siya. So, ibig sabihin first name na lang po. First name, last name, age. Ayan. So, tatlo lang po. And then, we have here values. Sa values naman, again, since isa, dalawa, tatlo yung nandito, ibig sabihin, tatlo rin yung values niya. So, first name, halimbawa, Jose. Ayan, lagay natin si Jose. Jose. Op. Ayan, Jose. Capital at capital silang lahat. Jose, yung last name is Maria. And then, yung age niya, since integer po siya, gawin po nating number na walang single quote before and after. Semicolon po sa hulihan. Kopya lang po muna natin to. Kukopyahin. Pulang copy. So, ibig sabihin, gamitin po natin yung keyboard shortcut sa ating keyboard. So, Control-C po. Highlight po muna. Control-C. Yan, nakopy ko na. And then, tingnan natin kung mag-i-insert ito. Click Go. Ayan. So, one row inserted. Click lang po natin yung Browse. At makikita natin po dito, ayan, meron na po siyang kusang number o student ID. So, wala po siya sa ating SQL code kanina. Pero, pag nag-insert ka na, kusang yung database ang maglalagay kasi auto-incremented siya. So, ma-appreciate na po siya natin ngayon. Para ma-appreciate pa siya natin lalo, insert po tayo ulit ng iba pang mga records dito po sa edit inline.
So, may kinapin na po tayong code. Control V na lang po para i-paste. Ayan. So, change na lang po natin yung Jose. Tingnan natin. James. Ayan. James Cameron. James Cameron. Ito po siya ay 21. And then, alam din po ninyo kung paano mag-insert ng another record sa iisang code lamang. So, ibig sabihin, pwede po tayo mag-insert ng multiple records in one coding. So, pag i-insert natin si James, pwede rin po tayo mag-insert ng another dito. Halimbawa, Jenny. Ayan. Change lang natin. Jenny Chen. At saka gawin natin pong itong 18. Ayan. Jenny 18. Sa previous natin na lecture, ito po ay natakol natin. At siguro alam na ninyo na dapat meron siyang semicolon right after para mag-insert po tayo ng panibagong insert code. So, ito po ay iisahang code pero multiple yung records na mag-i-insert. So, tingnan po natin dito sa ating output o sa ating database, sa table, merong 1. Since auto-incremented siya, mag-expect po tayo na yung James Cameron ay magiging 2. And then yung Jenny magiging 3. Ayan. So, tingnan po natin. Go lang po. Ayan. One row inserted. Click browse. Ayan. Tama. So, kung makikita ninyo, yung student ID ay starting from 1, 2, and 3. Yan po yung auto-increment na field. Ayan. So, itong topic ay nagiging makabuluhan since na tama naman lahat yung expectation natin sa ating output. Okay. Now, kung di nyo pa po makabisado yung paggawa ng table na mayroong auto-increment, balik-balikan nyo lang po yung video na to para makuha nyo. Now, this auto-increment field para sa isang table, ito po ay case-to-case basis. Hindi po sa lahat ng table ay mayroong auto-increment. Gawin nyo lang po to kung yung table nyo ay talagang ikusa mong ang database na maglagay ng ID para sa iyong records. Pero, kung yung records mo ay mayroon siya na ID na para sa kanya, huwag mong gawing auto-increment ang field na yon. So, malalaman mo din yung mga table o records na mayroong ID at saka yung mayroong walang ID. So, sa case natin, wala po siyang mga ID. So, ginawa natin, sinabihan natin yung database na kusang siya na lang maglagay ng mga ID sa bawat inserted records natin. Okay po ba? Now, so as per advice naman, again, kung di nyo pa kabisado, watch nyo na lang ulit yung video na to. Okay po. Now, thank you and please see the next video para sa ating lecture topic. Salamat po.